Magandang araw mga parekoy. Sa araw na ito ay pag-uusapan naman natin yung ating tinatawag na jacket water cooling. So sa video na ito mga parekoy ay ituturo ko sa inyo yung cycle kung paano nga ba pinapalamig ng ating fresh water yung ating mga makina sa barko mga parekoy. So kung interesado kayo sa video na ito ay huwag niyong kalimutang mag-like at mag-subscribe sa channel na ito. So since yung ating system mga parekoy, yung ating fresh water cooling system sa mga makina ay isang closed system. So galing sa ating fresh water tank na supply ng barko ay hinihigop nito ng fresh water pump at dumadaan sa isang water sterilizer. So ibig sabihin nagkakaroon dito ng water treatment. So bakit nga ba ito ginagawa mga parekoy? Dahil para masiguro natin na yung ating tubig na isusupply papunta sa ating mga makina ay naka-sterilize. So medyo social yung makina natin mga parekoy. So ginagawa natin yan para mapasigurado natin na yung ating ginagamit na tubig sa ating mga makina ay malinis at wala itong kasamang mga dumi o ano pa mang posible na mga element na mag-cause ng corrosion since metal yung ating mga makina mga parekoy. So ayan, papunta yan sa ating tangke, yung ating pinakikita kanina, yung ating fresh water expansion tank. So yan yung tinatawag nating closed cooling system mga parekoy. So ngayon kung bakit ito tinatawag na closed cooling system since yung tubig na lumalabas galing sa ating fresh water expansion tank na nagpapalamig sa ating mga makina ay paulit-ulit lang na bumabalik uli sa ating fresh water expansion tank. So ibig sabihin na yung tubig dito mga parekoy ay nagsi-circulate lang at umiikot lang mula sa expansion tank, nagpapalamig ng ating mga makina, dumadaan sa cooling at syempre babalik ulit sa ating fresh water expansion tank. So ibig sabihin closed cooling system siya mga parekoy. So ngayon mga parekoy, kung mapapansin nyo dito may tatlong barbola dyan, ibig sabihin na yung isa dyan papunta sa ating auxiliary engine or yung ating mga generator at yung dalawa naman dyan ay tag-iisa sila sa ating main engine. So fresh water cooling system mga parekoy, so pinapalamig nito yung ating turbocharger, yung ating cylinder head, yung ating cylinder liner at saka yung ating engine block mga parekoy. So yan yung mga aspect na pinapalamig gamit ang ating fresh water cooling. So ayan mga parekoy, pinaka purpose ng ating fresh water cooling system ay ang palamigin yung ating buong makina. So bakit nga ba fresh water cooling system mga parekoy? Syempre hindi natin pwede itong lagyan ng ating seawater kasi nga yung ating seawater mga parekoy ay meron siyang kasamang asin or yung maalat siya at pwede siyang mag-cause ng corrosion sa loob ng ating makina mga parekoy. So dapat talaga na fresh water lang ang papasok sa loob ng ating main engine mga parekoy. So ngayon dito tayo magsisimula sa ating fresh water pump. So ayan yung pipeline naka blue, ibig sabihin fresh water yan. So tinutulak niya yung ating tubig papunta dito sa ating tinatawag na fresh water cooler. So dito mapapansin yung mga parekoy na nakasarado dito yung ating tinatawag na temperature control valve. So bakit nga ba nakasarado yung ating temperature control valve mga parekoy? Since yung ating barko ngayon ay nasa Pilipinas siya, ibig sabihin mainit yung ating temperatura dito. So dapat yung ating fresh water dito ay dadaan sa ating fresh water cooler para ito ay lalamig mga parekoy bago pa siya ma-introduce papasok sa ating main engine. So yan yung purpose ng ating fresh water cooler mga parekoy, yung palamigin niya dito yung ating fresh water. So ngayon since yung ating fresh water dito ay malamig na siya at dumaan na siya sa ating fresh water cooler, ay pwede na siyang i-introduce papasok sa ating makina mga parekoy. So ngayon mapapansin ninyo na may mga asul na tubo dyan sa bawat cylinder ay magkakaroon dito ng cooling. So sa dulo ng mga tubo na ito mga parekoy, meron rin tayong cooling papasok sa ating tinatawag na turbocharger mga parekoy. At magsisimula muna tayo mga parekoy dito sa ating turbocharger. So ayan, may mga asul na tubo din dyan. Ibig sabihin yung mga pipeline na yan ay fresh water yan, papasok sa ating turbocharger. So pinapalamig din ng fresh water yung ating turbocharger mga parekoy. So pagkatapos niyang dumaan o palamigin yung ating turbocharger dito, ay may mga discharge din siya. Ibig sabihin yung tubig na lalabas galing sa ating turbocharger ay medyo mainit-init na mga parekoy,
since nag nag-a-adapt na siya ng init sa ating mga metal parts ng ating turbo charger. So matapos niyang dumaan sa turbo charger, mga parekoy, dadaan siya dito at babagsak siya sa iisang tubo, mga parekoy. Babalik na naman ito, is-action ulit ng ating freshwater pump. So ayan, ito yung discharge din ng isang tubo natin na nagpapalamig sa ating mga cylinder, sa ating sinasabi ko kanina na engine block, yung ating engine liner, yung ating cylinder head. So may tigisang exit yan sila, dito nagkocouple yan sila lahat sa isang tubo. Ibig sabihin, pagdating nila dito, mga parekoy, sa isang tubo na ito ay mainit na ito, mga parekoy, since ina-attract na niya yung init galing sa ating mga makina. So ayan, dito mapapansin yung mga parekoy, asul na naman yung tubo dito. Ibig sabihin, ito na yung nalikom, nalikom natin na tubig at hihigop na naman ulit papunta sa ating fresh water pump. So ibig sabihin, mga parekoy, yung circuit natin dito ay closed cooling system, or yung ating tinatag na closed cooling circuit. So ayan, babalik siya ulit at dadaan syempre siya sa ating tinatawag ulit na fresh water cooler. So yung cycle dito, mga parekoy, paulit-ulit lang siya habang umaandar yung ating makina, mga parekoy. So ngayon, mga parekoy, dito naman sa ating pabor na makina ay pareho lang din yung circuit na ginagawa sa ating estribor na makina, mga parekoy. So dito meron din tayong cooling papasok sa ating turbo charger, mga parekoy. So kung hindi nyo pa napanood kung ano nga ba itong turbo charger natin, ay pwede nyo panoorin sa isa pang video natin na na-upload na, mga parekoy. So ayan yung ating turbo charger, may mga cooling yan na nagpapalamig gamit yung ating fresh water. So yung ating fresh water dito, mga parekoy, ay papasok sa jacket ng ating body ng ating turbo charger. Ganun din sa ating mga main engine, mga parekoy, yung ating tubig ay papasok sa ating jacket ng ating mga makina, or sa ating jacket cooler. So kung kaya siya tinawag na jacket cooling system. So ayan, mga parekoy, yung ating estribor na makina, at sa kabila naman yung ating pabor na makina, mga parekoy. At ganoon na nga, mga parekoy, gaya ng sinabi ko kanina na sa dulo may turbo charger, at dito naman ay papasok na yung tubig dito sa ating tinatawag na cylinder head, mga parekoy. So ganyan, papasok siya, bababa siya sa ating cylinder liner, papalamigin siya doon, papalamigin yan yung ating makina, bababa siya sa ating engine block, at doon na siya mag-discharge, mga parekoy, sa ibabang bahagi matapos niyang daanan yung lahat ng ating jacket cooler ng ating makina, mga parekoy. So lagi nating tatandaan, mga parekoy, na yung ating gamit ng ating fresh water cooling system, mga parekoy, ay yung palamigin lang talaga yung loob ng ating mga makina. So tatandaan natin na hindi pwedeng papasok dito yung ating seawater cooling system. Kasi nga yung ating makina ay made of metal, ibig sabihin pag meron tayong maalat na tubig na nakapasok dito, ay posible talaga na magkaroon tayo dito ng corrosion, mga parekoy, sa ating mga jacket cooler, at posibleng mag-cause ito ng barado, mga parekoy. So ayan yung ating turbo charger, mga parekoy, matapos niyang palamigin, babagsak sa ulit sa isang daanan dito, katulad dito sa ating mga tag-iisang cylinder na pinakita ko kanina. So meron dito yung discharge, ibig sabihin lahat ng mga cylinder, mga parekoy, may tag-iisang cooling yan sila, or may tag-iisang jacket cooler. So ayan, dito nalilikom lahat ng tubig. Ibig sabihin, paglabas ng tubig dito, since dumaan na siya sa ating mga main engine, ay nag-a-attract na ito ng init. So once na nag-a-attract na siya ng init, mga parekoy, ay hinihigop siya dito sa ating tinatawag ulit na fresh water pump. So sa kabila may fresh water pump, dahil magkabila naman yung system dito. So galing sa fresh water pump, tinutulak yung tubig natin, papasok dito sa ating tinatawag, katulad sa kabila, mga parekoy, yung ating tinatawag na fresh water cooler. At kagaya ng sinabi ko kanina, mga parekoy, matapos itong dumaan sa ating fresh water cooler, ay pwede na ulit itong i-introduce, papasok sa ating main engine, mga parekoy, since nabawasan na dito yung init ng ating fresh water. So pwede na siyang ipasok ulit sa ating mga main engine. So ganyan lang, mga parekoy, yung basic ng ating fresh water cooling system, at napakadali itong intindihin, mga parekoy, dahil nga dapat mo lang intindihin yung kanyang cycle dito, at wala ka nang dapat pang na maitanong dito, mga parekoy. At hanggang dito na lang ako, mga parekoy, naway marami kayong natutunan sa video natin ngayon.
At syempre, huwag niyong kalimutang mag-comment sa ating comment section kung ano pa ba yung mga video na dapat ating gawin at mga topic na dapat ating pag-usapan. Maraming salamat sa panonood ninyo mga parikoy. Peace!